guys! Welcome back to my channel, and as you can see, nakapantulog na po ako and I am already done with my night routine, the cream 1, 2, and 3. So ngayon, before ako matulog, I would like to share to you ano po yung ginagamit kong lotion at mayroon akong sekretong ibabahagi sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, just click the red subscribe button below and don't forget to click the notification bell para ma-update kayo ng mga new uploads ko. And sa mga gustong malaman kung ano yung sekreto kong gustong ibahagi sa inyo, just keep watching. So yun nga, so I would like to share to you these two products aside sa lotion na ginagamit ko. And right now, I would like to introduce to you this Soliel Sunscreen Mist and of course, ang ginagamit kong lotion which is the Très Triple Whitening Lotion. Itong dalawa po ay parehas Beautèderm products because I am a Beautèderm reseller. At dapat kapag reseller ka, ikaw rin ay user ng mga product na ito. So let's start para makita natin kung gaano ka-effective na pampaputi ang Très Triple Whitening Lotion. And of course, combined by the Soliel Sunscreen Mist. Sa mga gusto magtanong kung ano yung mga ingredients na meron ito, I will just put it in the description below para hindi po kayo malito kung ano yung mga ingredients na meron ang dalawang ito. So ngayon, itong isa ang lalagyan natin, ito ang hindi natin lalagyan. So let's start. So ito po. So ito po ang sunscreen mist. Yung iba kasi sabi nila, hindi, pang sunscreen lang daw to. Pero isa pong ingredient ng Soliel is coconut oil, which is pareho po sa Très Triple Whitening Lotion. So, ito po yung gusto kong ibahagi na sekreto sa inyo. Kaya, hindi lang po Très Triple Whitening Lotion ang ginagamit ko, ina-apply ko rin po ito bago ako maglo-lotion. So, ngayon, i-apply natin ang Très Triple Whitening Lotion. Kahit konti lang guys, okay na yan. So, ito na siya. Okay. So, mas maganda to guys na lagyan natin ng sunscreen. Soliel. Kasi, meron silang kaparehas na ingredients, which is coconut oil. So, i-compare natin guys sa isang kamay na hindi ko nilagyan ng sunscreen at Très Triple Whitening Lotion. So, as you can see, mas maputi siya guys. Okay, at mas moisturized siya. So, okay. So, meron ka ng instant whitened skin. Okay. So, if you like this video, please hit like sa baba at huwag po kalimutan mag-subscribe again sa mga hindi pa nakapag-subscribe. And of course, push the notification bell para ma-update kayo ng mga new uploads ko. So, yun nga. Thank you very much you guys for watching. Bye!